So, kakailanganin po natin ang mga ingredients na to. Meron po tayo ditong tanglad, sili of course, pampalasa, meron din tayong salt, bawang, sibuyas, and luya, which is nabalatan ko na and nahugasan ko na yan lahat. Nandito po yung ating gata, nilagay ko na sa ating kawali. Ang gata na to is 2 nyog and 2 piga. And yung ating pangsahog ngayon is chicken. Actually, yung part na to is merong yung mga medyo matataba na parts, yun yung pinili ko para kasi magmantika. At syempre, ang ating laing, isang balot na laing for that amount of chicken. Tapos, yung 2 nyog, okay na po yan. So, let's start. Hiwain na natin yung mga ingredients. Okay, so yung bawat titignan natin na okay na. Okay, so ilagay na natin yung ating mga ingredients. Ilagay natin yung chicken. Sasama na natin siya. Lahat actually, naliban lang sa sili and
chinap na tambal. Ayan. Buksan ako. So, lalagay na tayo ng salt. Rock salt to. Una kong ilalagay yung mga... Kasi tansya lang sila daw. Tatlo. Okay na yun. Meron pa naman tayong pampalasa na medyo maalat na rin. Iubos ko yung isang ganito. So, ito lang hindi gumagamit ng ganito. Pero kung hindi kayo gumagamit ng ganito, pwede naman kayong gumamit ng alternative na pampalasa, which is yung sugar. Okay. Sundihan na natin. Tapos, hahaluin lang natin siya ng hahaluin hanggang kumulo. Hindi tayo titigil sa paghalo kasi once na tumigil tayo, mamumuo yung gata. And pangit siya. Kapag namuo yung gata, hindi mamamatika. And kami, sa aming place sa Bicol, sa Iriga, gusto namin yung nagmamantika talaga yung aming laing. And yung Bicol Express namin ganun din. So, kailangan hindi siya mamuo. Kasi kapag mamuo siya, hindi maganda yung sugar ng laing. Kumbaga sa amin, ang tawag sa amin din, nakorta yung gata. So, yun lang, halo-halo lang. Continuous halo-halo na ganyan, inahalo-halo natin hanggang sa siya ay kumulo. Nangis na naman yun. Kung hindi komportable sa timplang huwag niyo kakalimutan i-taste. Ako kasi hindi ako mahilig mag-taste kapag nagluluto ako kasi, ewan ko, minsan pwede naman ako tumitikip. Ganyan yung ginagawa. And kung yung iba sinisisan sa last part, ako lahat, nilalagay ko na sa first part pa lang ang aking laing kasi pag nandiyan yung laing, hindi mo siya pwedeng haluin kasi ang tendency niyan, kakape. Makati sa lalamunan kapag kinain yung laing, hinalo ng hinalo. Ganun sa amin. So, ito, haluin natin na mabuti. Hanggang sa siya ay kumulo. May nagtitinda ng ice cream sa labas. Mas malakas na siguro sa boses ko. Actually, nahihiya kasi ako kasi, alam mo na, baka marinig ng kapitbahay, sabihin, naliloka na ako. So, sabihin na, mag-isa lang yan sa bahay, salita ng salita. Baka naman nasisiraan ng bait yan. And syempre, special participation ng ating kalendaryo mula sa bigasan na ating binigilhan. Okay, so, later on guys, papakita ko na lang sa inyo kapag kumulo na siya. Basta continuous lang yung paghalo nito hanggang sa kumulo. And once na kumulo na, papakita ko sa inyo. So, ayan na, kumukulo na siya. Sige lang ng halo. Medyo hinanaan natin ng konti yung apoy. Yun. Tapos ilalagay na natin yung laing. Okay, so ngayon ilalagay na natin yung laing. Marami naman yung ating. Kunti kasi yung nakalagay dun sa sample ko. So, ibigay na lang natin. Medyo marami. Nakakalahating sukat pa. Ayan.
So, pag ganyan na siya, medyo papatuyo na, pwede na natin ilagay yung ating sili. Hindi yan magiging daing kung walang sili. At hindi yan magiging gawang bicolana kung walang sili. Siyempre, hindi natin, pero hindi muna natin haluin para hindi masyadong maanghang. Yan, di ba? So pretty. Inaapoy lang siya. So, ganyan lang siya. Hahayaan lang natin siyang ganyan hanggang sa makita na natin yung umibabaw na yung mga mantika. As you can see, close up natin. Yummers. Kumikintab-kintab na yung kanyang gata. Mamaya haluin natin siya. Okay? So, yes. Ganyan na muna. After 10 minutes, mga siguro approximate lang. Ito na yung itsura niya. Ang mababaw na yung mga oil. As you can see. Pwede na natin siyang haluin. Sarap guys. Kung nakikita nyo lang at naaamoy nyo lang kung ano yung Diyos ko Lord. Isa lang masasabi nyo. Kanin. Ay, sarap. Kanin please. And ang ginagawa ko after ko maihalo yung sili, hahayaan ko ulit siya ng mga 3 to 5 minutes pang ganyan. And then, okay na siya. Luto na yan. Pwede nyo lang ihain kasama ang mainit na kanin.